Lunch time! Now lang mag-vlog, guys. Ito si Mudra. BFF ka, BFF. Twinning kami ni Mama. Ay! Group naman. Ikaw, Groot, ah? Kasama ka ba, Groot? Kasama ka ba, Groot? Ha? Ano yan, Meg? Grabe na ba garapata mo? Mukha kamot ka, grabe. Garapats na yan, ah. Kain tayo. Nagdala si Mama. Ano yan, Meg? Kalabasa, Meg. Kalabasa, may ano. May alimango. Mamaya na. May tinda yung inquiries. Gutom na daw siya. Kaya mga tayo guys, di pa ako nag-breakfast din eh. Sabi na naman ni Emma, diet pa more. Yung nagda-diet. Kumusta yung ano mo, Emma? Ha? Ano nila ngayon sa school eh? Orientation ba? Yee! Excited si Emma. Ay, nagtanong mo palang kailan pa sa kanila, Chris? Ano, 15. 15 talaga? Ano, ning half day lang. Half day lang. Naka-uniform na daw, hindi pa? Hindi ko maisip eh. Bad side. Si Mamu nagbabasa. Ma, kailangan mo ng ano? Huwag na mo. Kailangan mo ng salamin ba? Ang layo na ano. Bad side. Alam mo si Mama eh. Let's eat. Bad side lang napasok mo. Tuwan-tuwa ka naman. Paggawa na yung ano niya eh. Yung cellphone niya. Sirain mo ulit ah. Bugbugin na kita. Sira yung ano eh, basta parang hindi siya agad masira. Ang gagawin mo, iwasan mo siyang ginagamit na naka-charge. Oo. Sabi ko sa'yo eh, huwag gagamitin pag naka-charge. Naglalaro ang ganyan, Oo. nauga siya. Nauga. Minsan nahihila pa yun. Oo. Sinasabi ko sa'yo eh. Tumagal siya para hindi siya agad masira. Okay, tama na. Galing na mismo kay Kuya yan ha. Saglit lang naman kasi mapuno, hindi niya ano. Mas charger naman yata yung gamit mo. Mas charger. Kaso atat eh. Mami, nasan nga ba yung tunay na charger nito? Luwang ko. Bila na lang natin. Bila akong santol. Magkano isang kilong santol? Hindi. 35 kalati. Hindi mo naman inano eh. Tadtarin mo sabi ko. Yan. Di uso dito eh na. May scar ka, kuya. Tapos pahinga ako nung siling ano ah. Sarap po. Oh! Siling may ano. Daming siling. Kasi na may siling. Sa ano? Magkano kilo? 50 kalati. 50 kalati. Oh! May mangga mo. 50 kilo. Ba't nagmahal yata ang mangga ngayon? Nagdagsak niya. Bibili ka bago. Ang arte, bebe. Oh, sumukat na si Kuya Natsu oh. Na ano siya. Tibilab. Ikaw kasi. Nalulungkot din kaya Bilab niya. Pareho na sila. Si Bilab may lagnat. Ilang araw na din. Namimiss niyo ba isa't isa? Ah? Namimiss niyo isa't isa? Hindi, wala ano lang. Papa, dali na, Papa. Dali na. Dali na, dali. Papa, nonok. Bebe ni mami. Wow! Dali na yan. Very good naman. Yan o. Wow! Ay, galing ah. Bebe ko. Ay, sarap. Uy, wow! Wow! Hindi talaga siya kumain kanina eh, no? Nilipasan na siya ng ano. Arte-arte. Dali na. Kulang na naman daw kasi siya sa labi. Ayun. Tayo na nga lang dalawang magkaano dito eh. Dali na. Niwanan tayo ni Ate Bilab. Uy, galing-galing ang Ate Bilab kuya, ka, ah. ay! Galing-galing ang kuya, ay! Galing yan oh. Very good yung kumain oh. Sarap po, nilutuan pa ng mami niya, oh. Steak. Steak. Kumain ka diba? Tinikman mo. Sarap. Humawak mo na sa ano ni Natsu. Alang yaka. Wow! Sus, Sarap naman. Dali na ito na. Pabibilangin eh. Dali na yan. Subo daw eh. Ayaw. Okay na. Yun! Galing ah! Galing ng baby ko. Dali na baba, dali. Sige pa. Kainin ni Tita Mapi yan. Dali na! Ang lolo ko. Kainin natin. Talap!
pala guys kay Nicole Tapones. Ayun. Hi Nicole! Hi, Nicole! Hi sa inyo ng ano baby mo. Ilang ano na? Si Sebastian. Wow! Parang si ano Si Inigo Sebastian. Ay, bumbo ng name! Inigo Sebastian. Hi sa baby mo! Ayan, sabi ni Inday, buntis ka pa lang daw. Pinapanood mo na vlog namin. Salamat! Gusto mo makita bebe mo! Cute, tawa ching-ching. Ilayo mo sa akin yan! Ano to eh? Yung gigil ko sa tawa ching-ching na bata, Diyos ka! Ano yan sa mga matataba eh? Talagang Mga bata. Yung hindi alam kung paano pipigilan yung gigil. Kasi si si Chris, nasa Pasig kami, yung siguro mga one and a half year old. Kulot pa? Oo, yung kulot-kulot pa siya, di ang taba niya. Tapos kinakarga-karga ko siya, magano kayo, maglalakad-lakad kami sa park. Grabe, namumula-mula pa naman yung ano niya, di ba? Dito, di ko talaga napigilan, kinagat ko siya. Promise! Salbay sa bata. Salbay! Tapos, pagka yung umiyak siya talagang hindi ko na mapatahan. Grabe, kinabahan ako kasi akala ko Pwede kasi matanggal yung ano sa kagat mo eh. Grabe! Tapos nagbumaka talaga dito. Pag-uwi ko, galit na galit si Froggy. Ang cute niya kasi. Kasi sobrang cute niya ni Nicole. Okay, nung bata pa yan. Talagang bata pa. Siksik yan. Tapos kulot pa, Goldilocks. Yun, hindi ko napigilan. Tapos mula-mula pa. Ayun. Yes, bebe! Wala ko ganito, malaki. Halika na. Ayun, speaking of colocs. Buti nga, ano naman to eh. Tumataba na naman ngayon eh. Buti hindi na ano. Ano yung chubby chicks niya na talagang kinagat ko. Hindi na pigilan ni mami. Iyok siya eh. Nakakaloka. Buti wala nakakita kung hindi. Diyos ko. Na-demanda, akech. Ano bibili mo? Yung ganitong malaki. Sige. Ayun. Hi ulit, Nico. Salamat ulit. Nagkwento na ako eh. Galing niya. Thumbs up. Thumbs up. Kaya ilayo-layo mo yung 92 pa anak lang. mo. Ha? 92 pa lang. Oh, 8% na lang eh. Kanina pa niya yung binabalik-balikan. Mamaya na. Sinabi naman ng... Bili na ako. Wala na ako. Chin, pero nga mo ng 20 chin. Hindi yung kaya pag malaki. Kaya na yun, 20 pesos. Ayun na lang, papalit na lang ako ng 500. Wala eh. Wala. O, ayun na lang, 100. Bilis. So, bigay mo yung sukli kita din mo. Dito ka na. Bili mo din ako ng ano, Chris. Meron ka na, oh. Choco. Oh. Yung frozen. Frozen. Sesto. O, yun. Sesto. O, sesto na frozen. Kay Sanchez, anak, dali. Yung frozen. Dinner. Niloto ni Madam. Niloto. Luto ni Madam Emma. Actually, ni-request ko. Adobong kangkong. May ulam pa kanina eh. Tapos may maring pa doon. Bless you. Tapos tuyo. Legit. Sarap yan with sili. Ayaw ni Madam. Madam Ems. Diet yan eh. Alam mo, paggabi di ako makain eh. Mi, Yes. yung mga memory cards ba? Andun ba yung gigabyte? Mamaya na. Kakain. O, sige. Bitawan mo muna. Kakain na eh. Puna-puna. Tapos mo na yan. Yan. Putok na yung paltos ko eh. Ayan. Magwala ka pa. Sirain mo ulit. Ikaw din naman gumagawa. Nagawa niyo yung ano When eh. I'm angry. I smash. Nira niyo yung ano eh. Cabinet namin. Oh, pinapon niyo yung martilyo nito. Wala. Hindi ko tinapon yun. Asan yung martilyo ko? Ay, dyan sa ano cabinet na ano. Sa may terrace. Ikaw, Igo. Masarap yung kangkong na yan oh. Adobo. Tapos may spam. Ha? Ay, anong gusto mo? Sus naman oh. Uy, naman o. Nakagat siya. Sakit naman o. Ay, kilala niya talaga. Binigyan ko kasi si mami niya ng ano, ng dress. Tinawag yung akala yata, alis na naman, oh. Ayaw niya, oh. Oh. Laki kasi ng pata mo, paharang-harang dyan sa damit. Ayan talaga. Wala, ayaw niya talaga tumigil, Chino. Bebe. Sige, ikaw na umalis. Oh. Ikaw na. Ala, sisirain niya yan. Hindi ka makakaalis, mami. Bala ka. Sabi ka, sisirain ko to. Hindi yan marunong
Ayaw mo, palisin mami mo. Ay, nako. Grabe siya. Ayan, nagka, si Inday, ta-transfer ng mga sandamakmak niyang. Sumusuko na yung iPhone. Grabe naman kasi 4,000 plus. Tapos yung email mo pa, grabe. Libo-libo eh, no? Hindi nagbabasa. Kulo ka. Bagam na, te. Oh, make. Parang hinang-hinato ah. Paano papayan? Diyos ko po. Alam niyo ba kapag madaling araw, bumabangon niya para kumain, no? Kaya pala nagpaalam sa akin kanina, te, punta lang kaming Metro Point. Yung pala namili na naman, nakakainin niya mamaya eh. Paano ka papayatin? Pakta ka. Lagi kang minginangata eh, no? Habang sa tulog. Kaloka. Yun na oh. Ayaw pa rin niya tigilan, no? Uy! Ay na. Lalala. Hey guys! Ngayon na naman yata ako ulit makakapag-good night eh, no? Ilang vlogs ko yung hindi na naman tapos, putol-putol. So, alam niyo na kapag putol-putol yan, busy ako. Yung nag-ano kasi kami, nagpunta kami ni Kolokoy sa... Ay, kahapon, tama. Naubusan ng battery. So, ayun. Pagdating namin, naman na rin akong i-charge and mag-good night. So, ayun na lang. Tapos, sana pa ba? Pasukan pala nila Kolokoy isa ano pa sa 15 pa. Kala ko sa Lunes na. So 15 pa daw sila. And half day lang. Ayun. Tapos si Mami ni Froggy is nagbabalak na. Kamigin naman daw ngayon kung kailan tag-ulan na, 'di ba? Hindi kasi na-push yung yung buhol namin nung birthday niya. So sabi ngayon daw sa Kamigin kasi gusto din ata bisitahin ni Daddy yung mga kamag-anak niya sa kamag-anak ba o doon talaga nakatira si Daddy? Doon nagsimula yung mga... So, ayun. Taga doon kasi si Daddy niya, Kabigin. So, ayun, since ilang beses nang naano si Daddy na may stroke, siguro gusto niya lang makita. Gusto din ni Mami na punta kaming Kamigin. Mga lang naman, mga 3 days lang naman. 3 days and 2 nights. So, ayun, balak ni Mami 15, 16, 17. Hindi makakasama nun si Kolokoy. So, hinan ko kung kung papayag siya ng 11, 12, 13, 14, or 12, 13, 14. Kasi, first time niya makakasakay ng aeroplano just in case. So, ayun, ka-text ko si, ka-PM ko si Audrey, ayun, kasi nanay niya daw nasa, tatrabaho sa travel agency. So, hopefully matuloy kami ngayon kasi magpapasokan na ako. Ayun. Anyway, ano pa ba? Ano pa bang balita natin din? Huli na, Ayun, nagawa niya na yung yung pintuan. Ayan. Sabi ko, gibain niya ulit para siya na naman ang mahirapan. Gunggong din eh, no? Wawala-wala eh. Siya doon naman nag-aayos. Parang yung tatay ko nun. Nag-aaway sila ni Mama, nagwawala eh, no? Tapos siya din naman pumupulot ng mga pinag-ano niya. Mga pinagwalaan niya. Kaya, yun lang. Akala nyo kami Tapos yun nga, mag-edit na ako kasi 3 days na naman ata ako walang upload. Yun. And antayin ko lang tong maligo kasi di na naman niya maliligo. Mayat-maya niyan. I like it that way. Diyos ko, mahiya ka naman sa amin ng anak mo. Fresh na fresh kami pag natutulog na. You think I don't take a bath? Yeah. Di naman talaga. Oh, Woohoo! Hey guys, daldal ko na naman. Good night. Till tomorrow. Bye-bye. Night day.